Guys, magandang araw sa inyo. Dog training po tayo kasi maraming nag-chat sa akin o nagme-message about sa dog training, kung paano daw nila sisimulan ang kanilang training o yung dog show training sa mga aso nila. Hindi nila alam kung paano sila magsimula, hindi nila alam kung paano gumamit ng mga choker or mga leash na dapat nilang gamitin according sa kanilang mga alagang aso o yung mga idodog show nila. So guys, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paggamit ng choker, leash, at paano simulan yung ating dog training, malaking aso o maliit na aso. So guys, ito, ituturo ko po sa inyo. Okay guys, ituturo ko sa inyo ngayon kung ano yung mga ginagamit bago tayo mag-umpisa ng dog training, dog show training, o kahit mga obedience training. Ito po ang kailangan nating, unang-unang mga kailangan natin. Una, yung choker. Ito yung choke chain para sa mga big dogs. Iba't iba po ng size to. Depende din sa big dogs kung mas malaki yung ulo nila, mas malaki yung leg. So, iba't ibang sizes po yan. Ito, katulad nito, ito yung bronze o tanso na ginagamit namin para sa mga bullmastiff, para matibay, saka kontrolado mo yung aso. Meron namang stainless steel na choke chain para din po ito sa mga big dogs. Pwede din sa mga Rottweiler o ibang mga large big dog. So, ito naman po yung pang maliit na aso. Ito yung choke chain pang mga French Bulldog. Yan, yan. So, ito yan. Choke chain nila. Maliit. At ito yung leash niya. Kasama na siya. So, ito. Isa pa rin to na choke chain for the French Bulldog. So, ito ang kanyang show leash. Yan, naka-attach na po siya dyan. So, ito naman ang leash ng mga pang mga big dogs. Ito po ay leather. So, ito, napakatibay po nito. Kahit maghilahan kayo ng aso, kahit big dog siya, okay lang po. Dahil leather leash po ito. Matibay. So, lalagay nyo lang to dito sa ating choker. Yan. Combine na sila. So, yan. Ito ang mga choke chain. So, kailangan din natin ng mga treats or mga squeaky ball, squeaky toys para magkameron ng motivation yung aso nyo habang tinetraining. So, ito yung mga sample ng treats na ginagamit namin. Ito po ay isang pork liver na nilaga. So, mabango sa aso to. Gustong gusto nila to pag naamoy nila. Ito, dumisigla sila habang ginagawa yung dog training o habang nasa dog show kami. At saka yung squeaky ball, isang small para sa mga small dogs, or big ball para sa mga big dogs. So, parehas po silang squeaky ball. Meron pa akong isang pinapatunog na squeaky toy din. So, kaya po may maliit para tinatago natin ito sa bulsa. Dahil ang kailangan lang natin dito is yung tunog para maging alert yung aso. So, ito ginagamit namin para maging alert. Squeaky toy and bait or pork liver na pinapakain namin konti-konti at pinapaamoy namin sa mga aso. So, yan guys, yung mga kailangan natin pag magsisimula tayo ng dog training. Okay guys, ito yung sinasabi ko sa inyo about sa training at paglalagay ng choker ng aso. So, ganito yung tamang paglalagay ng choker ng aso. Yung ring nasa baba at yung isang ring nasa taas. So, humihigpit yan, lumuluwag. Humihigpit, lumuluwag. At isa pa, guys, kailangan natin nito. Yung atay na sinasabi ko, yung pork liver, at saka squeaky ball na pang motivation sa aso. So, ito,
yung first na gagawin natin is yung straight up and down na required na pinapagawa ng judge para sa dog show. So straight, straight punta doon at balik, then pose. So yun yung unang pinapagawa ng judge. So ganito lang yon, guys. Harold, let's go. So use the ball and straight going there and back. Go, Harold. Come on, let's go. And pose. Oh, isa pa. Harold, go. Good. Then, bigyan natin siya ng bait. Good boy. Sunod naman, eh, yung round and round. Side gate ng aso. Ang gusto makita ng judges yung side gate, yung gilid ng aso, kung paano siya tumakbo o gumalaw. So, ito yung side gate. Round and round. Let's go. Go, go, go. So, ganun yung round and round. Isa pa. Round and round. May isa pang pinapagawa yung judge, yung tinatawag na triangle. From dito, straight kayo doon, then side gate, then back. So triangle ang itsura ng takbo nyo. So, I give you an example for the triangle gating. Okay. Pagkatapos nyo po magawa yung mga procedure na pinapagawa nyo sa aso, yung training about sa mga takbo, straight, straight up and down, side gate, and triangle movement, bigyan nyo po siya ng praise o pasiglahin natin siya pag, sa pamamagitan ng pagtapik o paglaro sa kanila. Pagbigay ng treats, pagbigay ng bola, para ganahan sila at di nila maisip na training yon kundi isang laro lang. Katulad nung ganyan. Bigyan natin ng bola. Good. Good boy. Good boy. Good boy. Yan. So, nagiging laro sa kanila at nagkakamero sila ng motivation. Ginaganahan sila sa mga susunod nilang training na gagawin. So, guys, yun lang. Sana natutunan nyo yung mga video ko about dog training. Okay, guys, eto naman yung ginagamit nating choker, yung choke chain at saka leash niya, yung maliit for small dogs, yan, like dispense bulldog. So, eto naman yung training na gagawin natin sa kanya. Yung gantong klaseng training about sa mga toy dog o mga small breed na katulad nito, so kailangan nito very happy and alert na katulad din ng ibang breed habang tinetrain at nasa dog show. So, kailangan natin dito talaga ng motivation at saka squeaky ball, squeaky toy, para mas ganado silang gumalaw. O yan, happy sila. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Napaka-alert na aso. So, guys, katulad din ng mga big dogs, yung movement niya, up and down movement, side gate and triangle. So, dyan din yung mga pinapagawa sa dog show. Yan yung mga pinapagawa ng mga judges. So, pakita ko din sa inyo kung paano pagalawin ng up and down, side gate, and triangle ang mga French Bulldog. So, sa French Bulldog, dahan-dahan lang.
nice and easy movement. Huwag tatakbo, huwag masyado mabilis. Kailangan nice and easy. Straight. Okay. So, try natin. Ayan. Come in. Good. So, isa pang movement kasi medyo nag-aamoy siya. Sa pa. Good, Ben. So, up and down movement yon. Ito naman yung side gate. Yun yung side gate movement, and then ito naman yung triangle movement. Then pre-pose, katulad niyan. Alert, nakataas ang ulo ng aso. Maganda yung profile. Yeah, pagkatapos ng training, laro-laruin nyo. Yeah, para ginaganahan siya. So guys, ganun yung pagte-train ng mga maliliit na aso katulad nito. So guys, yan. Enjoy watching my videos. Post ng mga big dogs o ng bullmastiff na katulad nito. Yeah. Una, kailangan nyo ng bait o yung pork liver na katulad nito. Bigyan nyo lang siyang konti, konting kagat-kagat lang para lagi siyang alert. And then, i-maintain nyo lang yung ulo niya na laging nakataas. Huwag yung kung saan saan lumilingon. Tapos, hawakan nyo siya sa siko. At iayos nyo ang kanyang paa. Yan. So, paayos na ang kanyang front. Yung hulihan na lang, di pa masyadong ayos. So, kailangan nating ayusin yan. Hawakan nyo siya sa siko. Dito, yan. And then, yung isang paa, siko uli. Yan. Pagpantayin nyo lang. Then, maintain pa rin yung ulo, yung leeg, at saka yung bait. So, yan. Yan ang tamang pagpo-pose. Nakita nyo yung leeg niya, yung ulo, at yung top line. Correct angulation. So, katulad din ng pinakita kong pagtakbo sa ibang bull mastiff at saka sa French bulldog, katulad din ng takbong gagawin natin sa kanya. So, yan. Pinapakita lang natin dito yung tamang pagpo-pose. Dahil itong aso to ay malikot. So, yan. So, alert. Alert siya sa bait. Interesado siya sa pagpo-pose niya. Matigas ang katawan. So, yan. Ang tamang pagpo-pose ng bullmastiff. Round and rounds movement at saka yung side gating. Ito, papakita ko sa inyo. Dito kay trigger. Okay, trigger, go. Good boy. Let's go. Ganun, round and round, and pre-posing for trigger.
like this. Then up and down. Back and forth. Go. So round and round ulit. Go bigger. Boy. Okay, guys, yun yung ating basic dog training and basic dog show handling. So, I hope na may natutunan kayo sa ginawa nating videos about dog show training and dog show handling. So, guys, sana mag-practice pa kayo ng husto kahit every other day, every day, twice a week para mas matutunan nyo pa yung mga basic technique na ginagawa about sa dog show training and dog show handling. So, practice lang with your dogs at makikita nyo ang resulta, gagaling kayo at saka magiging ready kayo sa dog show at yung mga aso nyo. So, I hope na may natutunan kayo sa video ko. Enjoy watching my video channel. Thank you, guys.